So ayun mga ka-alright, na assemble na natin, no? Paunti-unti. So matatapos na yan. Okay naman yung inipoxy natin. Ayan. Nagkaigi naman yung metal epoxy. Yan, nadugtong natin yung yung napingas. So di naman basa-basa yan dahil inayos ko yung pagkakano dito. Ayan yung binilding din natin na bracket ng makina. At doon maganda na rin yung pagkaka dito, wala nang galaw. Hindi na umaalog. At nagpalit na rin ako ng bearing dito sa manubila. Ayan. Palit na rin ako dyan. So na lang mga kulang. Yung siraan na rin yung speedometer at headlight. Yun na lang papalitan ko dyan. Ayan. Alright. At minodify ko na rin itong itong lagayan ng center stand. Yan, abangan niya kung paano ko ginawa. May isasalpak ako dyan. At itong pedal ng preno ay minodify ko na rin. Ayan, minodify ko na rin to kasi yung dati ay yung maluwag na alog. So gagamitin ko dito ay ihi ng itong gagamitin ko dyan kasi ito yung dito spacer. Yan ginamit ko para walang alog. Yan, bibili na lang ako ng spacer. Yan, magiging ganito po yan sa kabila. Ay, dito. Yan, magiging ganyan po yan. Yan. Ayan po magiging niya. Ayan. Ayan, para wala siyang alog. Alright. Ayan. At ikakabit ko pa yung ito. Tatabasin ko pa to. Yung kabitan ng spring. Ayan. Kabitan ng spring dito yan. Tatabasin ko yan. Ilalak ko dito. Ayan, para ganun pa rin. May kabitan pa rin ng spring. Alright. At okay na. Ayan, napandar ko na rin yung kagabi. Ayan, nagbili tayo ng tornilyo na stainless kasi yung mga tornilyo ito nabilog na. Ang hirap tanggalin. Kaya mas maganda stainless, hindi nabibilog. Kaya mga ka-alright, unti-unti na ayos na ulit. At problema ko dito, ayan, matagal-tagal gawin to. Papalitan niyang ihi na yan ng side wheel. Ayan. Hanap pa tayo kung sa may mabilhan. Siguro sa online. Mga mag-order na lang tayo. Ayan ang mga materialis. Wow. Kulang pa. Bukas na daw yung semento buhangin. Semento buhangin, wala pa. So ayan, may office na yung kayo ni tatay dito. Yun, tapos na yun. So andyan na yung tubo. Bukas pag uwi namin, tatayo namin yan. Right, ayan na yung motor. Buo na. Yung nakarang kinalas-kalas natin. Ayan may center stand na, may side stand. So panda rin natin. Ayan. So napaka sabi panda rin. So, one click. Wow. Kita si Kuya Gacho magtayo ng ng shop. Ayan, napagana at ilaw. Gala na lahat yan. Ayan. Gala na. Ayan. Elevador. Tapos may air cleaner na rin yan. Hindi na papasukin ang dumi kasi may air cleaner pa. Pelta natin yung rod. Ay, minodify natin na sa preno. Ayan. Yung spacer dito yung ginamit natin. Tapos yung okay na. Wow, I like it. Napakaganda. Rim na lang papalitan ko sa bearing sa unahan.
bulok na yung ano, alsa na yung rim. Bulok na. Ayan, gwapo na ulit. So yung ano, pininturahan ko yung napaludo. Ayan. Tingnan natin ang silver item. Gwapo na. So nakatira tiyamba. Nasimbol ng motor. Diyan nag-umpisa yan. Yung sa sariling motor. Para masanay magpa-class kabit. Ayun na. Nakaran, ako na palit yan. Black. Ayun. So nakaran taon. So natin yan. Galing Bulacan. Alright. So ayan mga ka-alright. Amo! So ayan mga magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, at nagkakabilang kami ni tatay. At puputulin ko yung bakal. Tatayo namin yung 2 poste para bukas ay matigas na, makakapaglagay na kami ng mga kahabaan dyan para sa sahig. Ayan, para ma-weldingan na namin itatayan yung mga bakal. Dating na yung buhangin at yung simento. Ano ba naman sa saka na to? Palitan mo nga. May palitan mo nga yun sa dali mo dito. Okay na rin na. Meron lang tayo. Ranaw? Diba? Ha? Malawag yan. Extension na yan. Sa gitna. Tres. Sa kanari. Pangitantan.
height, nilagyan na natin ng bakal para hindi mahugot siya. So, sa ilalim lang. Ayan, maghahalo po kami. Oh, ang lang ha. Lima? Bilhin natin? Apat, sige. Pangapat ito. Lagyan natin yung... Di ba yung nakasako dyan? Wala na, wala na. May ginawa ako dyan. Wala na? Ano ito mo na? Sino? Sino ba sila? Malakas pa. Okay, project. Ito. Yung kutsara natin ginamit ko saan?
Kabilaan, ano yun, Kevin? Ikan, sabi ko ba dito? Chuchu ka na lang dun, babe. Chuchu ka na lang dun. Hindi ako lang dun. Bantay ako ng bantay dun. Chuchu na lang. Natutulog ko lang yun. Saka si Children. Di man agad ni pinatupian sa makita. Putol naman agad inuwi. Dito ako na may income. Nakapulot ako sa mga 30,000. 28 times 20. Nakapulot rin ka? Hindi pa. Wala pa. Ba, hindi ka nakapulot nga. Ano kaya ka din iisip sa paninta? Sa Paulo ko may budget. Ako ba yan babayaran nilang pag-kusmin? Babayaran na. Pwede din yun. Saging. Ha? Saging. Ano ka na? Tatsari. Ay, ba yan? Hindi ba na nagsusuwa ng dalawayan? Kaya man nagagawa na bata. Sus, Maria. Sabi niya, sabi ko ba? Basta ako para mga magbasa. Daddy! Daddy! Sana ko, pero magkano magbasa. Tita, ako matulog ka kaya. Tita. Ha? Ikaw? Ikaw, papadalan ka na
Padala kami. Pag dito ka natulog, iwan ka ni daddy mo. Sige. Hindi rin naman si Gatsu. Pakilap pa yan. Nagkaya naman. Wow, yan pinagligol eh. Nalingon na Ay, naman. wala. Nalingon na naman. Di ba, tumama yung sapato? Nalingon na naman. Nalingon na naman. Mama, yun. Nalingon na naman. Oh, naglilipa ko yun doon ah. Ano, yabang po birthday mo. Ay, Sino hindi. pa nagtagusan? Ah. 2023. Oh, na naman. Kaya ako. Ay, ko na kita. Ano nga, 2023 na 23. Numero ko ba gaya? Oo, numero ko. Ano ba tayo? Sa numero ka? Ay, napindah ko balik. Hindi mo na ko gugulayo. Nagagulayo ako sa kasanuan sa bago. Ay, sabado pa lang mo. Kung hindi man sa kuha sa gulayo, hindi man ikaw makagugulay. Ako yung Saka na ko sa talong, alta. Siguro ba nato na lang sa tubig Ay, sa oo. isa pa, yabas pa. Yan. Ako, may gulay ako sa alta. Yan lang ikaw magkuhay ka. pagkukuha sa batong harang. Mas gusto ko harap ng kinapya mo sa atin yan, ano? Babaliin ko, ibababad ko. Yung pag nilaga mo. Kami sa'yo eh. Ano naman mo? Wala kang pag... Maski po ito sa mukha lahat. Kamal ginugyan na. Wala kang lugyan. Bakit meron ka dito kinapya sa Kagat na Ano kagat. yung ate ka nila? Alanutak talaga. Meron ako mga Uwagi. bukas mo na bayaran! Eh, Dami tihag ko na pagkabalong ka. Bago na bukati siya. Partaya ako ng nirnada. Iba man ilulo. Nakaon yan? Nakakatawa yung gano'n, no? Pang-line pa na yan. Parang may send ko pantay na. Pagkukulap ba, binabad ko sa naman. Hindi ko ka na. At ang nakakalalay na sa ulaan ng musipid, isang pantay. O, naman nga nakungkuha. Nagbalik tulo sa mga kota. Nagtatagiti na. Pag-grade kita na. Tato pa rin niya. Kunti ka lang. Yan, asikasin. Sa salita. Nanganak. Umuran. Para yung nga kami nanganak ko sa t-shirt, nanganak ko sa kupya. At tinawag ko nila t-shirt, pero sa kupyada. Dari. hindi na si Minto tain na. Sa bato. Ano? Ang lang ko green yan, sa kasi, kaduro. Ang malang marikita na sa loko kanina. Pagkaon, katulang na ako sa pagkaon, sirik, kape, soft drink. Sabi ko nga nagkulat sa bintana. Dapat so na ako makapos ko. Ako na lang kulat. Sinabi na kami ko ni Chiri mo to, na inilap si Ginina na ano. Sabi
Daday. Mama. Ante, may birthday na ba si Itay? Ha? Birthday na ba si Itay? September. Naku ko sa ito pansyong na pinicturan ni Sharon. September 8 kamatayan niya. May 8 birthday. Ay, ano, Miki? Tapos ko alas karaliwas na. Kumpiyat ko si Nuibe. Nagkaraliwas. Karaliwasan, dapat na ito nakapos. Dawas ang nakatupo. Tapos si Ina 26. Si Inay, 25. Saan ito pinagsarap? Hmm. Pinagusan ko saan? Pinagusan ko 25. May 25 ko pinagusan ko sa Andaro. So ayan mga ka-alright, dalawang poste na uli. Bali 4 na, nakatayo na. Wow. So ginawa namin ngayon para bukas ay matigas na yan. Palagyan na namin ng kahabaan ni tatay. 8x12 ang laki. Ayan mga ka-alright, muli maraming salamat po sa patuloy na suporta po ninyo at hindi pag-skip ng ads. Ayan, para patuloy tayo makaipon ng ano, ng revenue. Amo, tay. Amo, Amo. bukas. So kanina nakatapos nga kami ng pagbuhos ng biga at para pahinga kami. Ito ginawa namin ni tatay. Alright, bye bye.